Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Muli may masamang balita na naman na dumating dito sa Naga City, Camarines Sur, Bicol Region. Ngayong araw pong ito ay mayroon na naman pong nag-positive sa COVID-19 at isa po siyang janitress na nagtatrabaho sa Bicol Medical Center. At ang malungkot pa nito, nung malaman na siya ay mayroong COVID, ay siya po ay namamalingki pa. At sinasabi yung anak niya ay nakikikapit bahay pa, kaya malaking problema ngayon ang hinaharap ng Naga City sapagkat hindi malaman ngayon kung sino ang mga nahawa nito. At ang ginawa ng LGU sa amin, nilockdown na ang zona kung saan ito nakatira. Hindi naman buong barangay, yung zone lang. Ang pagkakaalam ko ay Zone 7, Abilia, Naga City, kung hindi ako nagkakamali. At sinasabi na may 200 katao ang maaaring ma-infect doon, kaya naman nilockdown na ito. Mga kaibigan, ang ikinasasama ng loob ko, kung itong mga taong ito na nagtatrabaho sa Bicol Medical Center kung saan dinadala yung mga may sakit na COVID, sana ginawan ito ng gobyerno na dapat ay hindi na sila umuuwi ng bahay. Siguro bigyan sila ng matitiran doon, para kung ganitong mahawa sila, hindi na mahawa yung pamilya nila at ang barangay nila. Kasi ngayon tingnan nyo, nahawa siya, umuuwi siya ng bahay, o di yung buong pamilya niya ngayon iko-quarantine yun. Paano kung may mahawa doon? Paano yung kung may mahawa din yung anak niya sa pamilya niya? Alam mo mga kaibigan, dalawa ang tama nito. Nagkasakit ka na, pagbalik mo, may mga taong sisisihin ka pa sapagkat ikaw ang nagdala ng virus sa kanila. Hindi mo yun maalis sa tao, sigurado yun. Kaya sana masolusyonan ito ng gobyerno namin dito sa Naga City, na dapat yung nagkatrabaho sa BMC, siguro kung maaari gawa nila ng paraan na wag munang umuwi sa bahay, para kung magkaroon ng hawa na ganito, hindi na kumalat pa sa kanilang pamilya o sa barangay, dahil kami rin ang mahihirapan. Kasi mga kaibigan, ano na to pangatlo na ito na nangyari na galing sa BMC o mga nagtatrabaho doon ang nakakahawa dito. Dapat inaksyonan na ito nung maaga pa, nung bago pa nagkaganito. Nakakalungkot mga kaibigan, kasi inaasahan namin na dapat sana ay wala na, pero ngayon meron pa rin. Kaya nakakalungkot talaga. Bukas po mga kaibigan ay isang general community quarantine na kami dito. Nakakatakot na lumabas ka sapagkat hindi mo alam kung safe ba o hindi. Kaya nakakalungkot itong mga nangyari dito sa Naga City, Camarines Sur, sapagkat mayroon na namang positive sa COVID-19. Hanggang dito na lang po mga kaibigan, at marami pong salamat. At pakishare na lang po ito para mapanood ng iba na taga Bicol. Marami pong salamat muli.